good day sa mga YouTuber, especially sa mga teachers and mga students na gumagamit ng printers. So, ang purpose ko is to help the students and teachers since they are the the one who usually use the printers. Uh, Kalimitan kasi yung printer ay pag na-hit na ang volume, tumitigil. So, ibig sabihin na-hit na niya yung capacity ng ink pad. So, since matagal ko nang ginagawa to, so isi-share ko naman sa inyo. Since pandemic, malayo ang mga shop or kulang sa budget, pwede na nating pwede ko kayong turuan para makatipid at saka magamit pa yung oras nyo sa pagpunta sa shop. Okay? So, samahan nyo ako para dito sa video na to para matuto kayo step by step, napakadali lang, and sa pagkatapos manood nito malamang hindi na kayo pupunta sa shop para magpa-reset ng printer. Okay? So, join me in this video. Okay, so meron tayo ditong L360. Check natin kung anong problema. Okay, so nagbiblink ng sabay ang stop button. Under the stop button is the ink and paper jamming indicator. So kasabay nun, so palitan lang sila pero naka-steady yung power button. So ang ibig sabihin yan, na-hit na niya yung volume, so para dun sa ink pad, and we have to reset the ink pad. So simple lang, no? So i-reset natin muna yung ink pad sa computer. So make sure yung kable nakakabit papunta sa computer. So nandito. Then open natin yung adjustment program specifically for L360. So select, then select L360, then select port which is USB 888. Okay, so nagbabari yan kung anong port ang lalabas basta may L360 series. Kung may kasabay na L360 na nakabit din, i-off nyo muna. Okay, so let's go to particular adjustment with ink pad counter. Tapos sa main pad counter, check natin, press natin yung check button. So ayan, so ibig sabihin the ink pad is 100% used. So 6207 point, wherein a maximum of 6,207 ay na-reach na niya. So kailangan na siyang i-reset. Ang gawin natin, i-check ulit natin, select natin yung main pad counter, tapos initialize. Okay, so ang sabi, please turn off the printer. Okay, so sa printer ulit tayo. Turn off daw ang printer since na-reset na natin dun sa computer. Turn off, then turn on. So ibig sabihin okay na, so na-reset na, pwede na ulit tayo mag-print, pero kailangan natin linisin yung sa likod, yung ink pad. So dapat palitan natin. Okay, i-off muna natin.
Then, ikutin natin. Kasi nandito yung iPad. So yung 8, tanggalin natin yung power cord. So yung cable. Okay, so meron tayong tanggalin dito ang tornilyo. Yun. Tapos yung iPad, dito lang siya. Nandito. Nandito. So ito yung tatanggalin natin. Ayan tayo ng patungan. Tanggalin natin yung iPad. Ito nasa ilalim. So ito yung yan. So nandito ano. So nandito yung iPad. Tatanggalin natin yan. Tapos papalitan natin. Tayo ng plastic. Tanggalin natin itong iPad. So ginamit nila foam. Hindi naman ito absorbent. Ayan. Oh. Kwento, tanggalin natin yung waste. Ito yung waste, oh. Tanggal na natin. Yan yung tapos palitan lang natin ng ano. So pwedeng ano, tissue na lang. Tissue ipalit natin para absorbent siya. Mas bilang pa. Tissue mas maganda kasi absorbent. Mas ma-absorb niya yung tinta. Okay. So yan, napakasimple. Tissue lang. Tapos balik na natin. Balik na natin.
Tapos ibalik natin yung tornilyo. Okay. So, punasan natin ng konting ilalim at madumi. Kabit na natin yung power cord. Then yung data cable dito na. Okay. So ganun lang. So gamit mo na uli yung ano mo, yung printer mo. Pwede ka na rin kumopya. So yan, reset na natin. Okay na. So yan lang, may problema pa siya yung kulay. So next video gawin natin yung fix natin yung kulay nito. Okay, okay. That's all folks. Sana natutunan nyo. Kaya kung may tanong kayo, chat nyo lang. Mag-message lang kayo or mag-leave kayo ng mga ano, ng kung ano yung pa yung i-upload natin video, suggestion lang. So para makatulong. Since pandemic, gusto ko rin makatulong sa ibang tao. Salamat.